Welcome mga kabids! Ngayon ay gagawa tayo ng twitybird. Kaya keep on watching. Kung napapansin nyo, malaki yung keychain na to. Ang ginamit ko dyan na beads ay 6mm. Kung gusto nyo naman ng mas maliit dito, gumamit kayo ng 4mm. Ang gamit ko ditong nylon ay 50mm, pero pwede rin itong 40mm. Nasa sa inyo kung anong gusto nyong gamitin.
Ayan, tapos na tayo. Ilalagay na natin ngayon ang keychain holder. Ganito lang po maglagay. Thank you for watching!